Ayan mga Bibi Loves, yung tutorial natin ngayon kung paano maglagay ng $sign sa ating live gamit ang StreamYard. So, make sure nga yung live ninyo mga Bibi Loves, i-premiere. So, ito, kagaya sa akin, i-premiere ko mamaya. Kahit ilang minuto lang, i-premiere nyo. Tapos, labas kayo dito sa StreamYard. So, labas tayo dito sa StreamYard. Punta tayo dito sa Google Chrome. Pindutin natin yung Chrome. Ayan, dito ako sa Chrome. So, pindutin yung desktop site. So, naka-desktop site na siya. So, ayan, back natin. So, pindutin natin yung profile natin mga Bibi Loves. Profile, your channel. Ayan. Tapos, pindutin natin yung para mapunta tayo sa ating content. Ayan. So, ayan. Pindutin natin yung video. Ayan, dito na tayo sa video content natin. So, pindutin natin yung live. Kasi hanapin natin yung naka-premiere. Kasi i-on natin yung monetization. Ayan. So, ito monetization, naka-off pa. So, i-on natin. Pindutin natin yung monetization. Yan, na-off. I-on natin. So, pindutin natin yung on. Ayan. Tapos, save. So, ayan. Naka-on na yung live natin mga Bibi Loves. Yan, may ads na yan mamaya. So, ganun lang kadali mga Bibi Loves mag-on ng $sign sa ating live gamit ang StreamYard. So, sana may natutunan po kayo dito. Sa mga baguhan dyan, shout out po sa inyo. Ito para sa inyo mga Bibi Loves. Please like and subscribe and don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod natin mga upload mga Bibi Loves kasi marami tayong mga tutorial dito. So, yun lang. Bye-bye. Ingat po kayong lahat.